Guys, it's me Tina again. So for today's video, gagawin na natin is gagawa tayo ngayon ng slime na nadating mula sa Slimies MNL. So yan, meron tayo ditong container. Ito na lang ang lalagyan natin. Container, tilidor. Kasi akong spoon na. Wala na. Kasi ito yung slime cream. Tsaka ito. Hindi ko alam ano to. Sprinkle ba to? Free beads. Tsaka foam beads ba to? Hindi ko alam. Tapos, meron tayo dito. Ang hirap. Glue. Magta-thumbnail muna tayo ngayon. Wait. Okay guys, tapos na. So, gagawa na tayo ng meron pa siyang instruction. Tsaka, thank you. Hindi ko na nababasa. Hehehe. Kasi ang long niya. Super long. Long cherries. So, first things first. Lalagyan muna natin dito yung activator. Hindi na siya ilagay. Hindi ko na siya muna gagamitin. Ito na lang glue tsaka slime. Hindi ko siya gagamitin. So, po. So, yan. Lalagyan na tayo dito ng container. Hindi ko muna to para makita yung pag-mix ko. Siya. Okay, ito na yung ating container. Bra. Ito ko siya ilalagay. Ayan. Tapos first, lalagay tayo ng glue. Ayan, Elmer's glue. Ngayon lang ako naka-video. Kasi tagal to na dito. White milk slime na lang. Make a milk slime challenge. So, yan. Mix natin. Wala siyang food coloring kasama. Tsaka, cement. Pero, hindi ko alam. Naubusan na siguro nila ng stock. Order din ako sa Panda Slime page. Ang borak guys, shake well before using. Ang hirap. Ba't ang hirap? Yan. Yun na siya. Tape pala. Ito. Mix me ay shake. Ayan. Nagpo-form na siya. Mix lang natin guys. Comment down below kung tuturuan ko kayo paano ba mag-activate ng clear slime kasi ang pinaka hindi madaling gagawin yung clear slime kapag na-overactivate mo siya kasi ang tigas, hindi mo alam kung overactivate na ba kasi saka mix mo na, hindi mo siya mini-mix. So, comment lang kayo kung tuturuan ko kayo pala. Paano? Mix mo. Babalikan ko lang kayo guys kung na-mix ko na to or nabuo. So, wait. Bye! Bye! So, guys, ito na siya. Nandun pa sa mga container, yung mga glue iba. Yeah. Ito na siya, guys. Marami pa mga glue sa kamay ko. Hindi pa ako nakaayos ng pag-mix. Ayan. Lagyan ko lang siya ng lotion. Ayan. Pero maganda yung texture yun.
So, lalagyan ko lang siya ng lotion. So, hey guys, ito na siya. Para siyang butter. So, ang ganda ng texture. Kasi ito yung medyo gusto ko na texture, guys. Yung, matigas. Hindi ko gusto. Yung medyo malambot. Kasi gusto ko lang, matigas. Okay lang. So, yan. Magte-thank you for watching na pala ako. So, thank you for watching, guys. Please like na lang my video. Kung gusto mo mag-subscribe ka na lang. Or, kung hindi, wag na lang, guys. So, hindi ko naman yan in-expect na mag-subscribe ka. Or, cherries. So, yan. Ay, hindi ko pala, nakalimutan ko pala, guys, Ay, okay na. So, ito na siya, milk slime. Yung milk slime, diba, guys? Malambot. So, ito, hindi siya malambot. So, babalikan ko na lang pagka bukas or, mamaya. Okay? Game? Sige. Bye! So, hey guys, ako ulit. So, ito siya, ang na niya, ang stretchy na niya. Ayan, ang super stretchy niya. Ayan. Ang ganda niya, guys, oh. Parang siyang fluffy until, parang siyang smooth or smoothie. So, yan. Thank you for watching ulit. So, yan.